Okay, so quick tutorial on paano i-route yung GGD P-format hardbrand signature pack sa Logic Pro. Game. Create an empty project. Medyo mabagal lang. Create a software instrument kahit walang channel strip or pwede nilagay. So, create empty channel strip muna. So, gusto kong gawin para medyo organized or medyo maganda na tingnan. Gawin ko siyang red, assign track color red, then palitan ko siya ng icon, snare icon. Next step is assign yung GGD sa track na ginawa natin. So, ito siya. Native instrument, kontakt, multi-output 16 stereo. Ito yung pipiliin nating option. Yan. Load yan. So, automatically gagawa siya nito. 16 na channels. Pag hindi, dito nyo makikita yan. Pwede nyo paglaruan to. Kung hindi ito ang lumabas sa inyo, comment lang kayo. Guide ko kayo paano gawin itong part na to. So, minsan di rin lumalabas to. So, click nyo lang itong output dito sa panel nito. So, next is kumuha ng 16 channels naman dito sa Logic. Open mo yung mixer. Okay. Click nyo lang itong plus sign na to 16 times. Okay, times 16. So, yung match natin to later sa contact kung ano man yung mapasok sa channel 1 ng contact, dapat yun din ang lumabas dito sa channel 1 dito sa Logic Pro. So, open natin yung contact. So, gusto kong gawin ay pangalanan din yung channel strips dito sa contact. So, para makuha ko kung ano yung channel na papasok dito, open ko lang yung contact. Kopyahin ko doon. Nakalagay naman doon kung ano yung part ng kit na nagpupunta sa particular channel. So, open natin yung contact. So, stereo multi-out advance. Click nyo to. And para makita natin yung individual piece na nagpupunta sa channel, punta kayo sa tab na to. Okay. Kita nyo rito, and cake, nagpupunta siya sa channel 1, overheads 15, room 16. So, rename ko tong channel 1 as cake. Overheads 15. Overhead, OH lang. Room 16. So, next, the snare. So, yan na. Makikita mo dito. Snare, kick, tone 1, tone 2, floor tone 1, floor tone 2, hi-hat, etc. So, same thing. Close muna natin yan. Rename natin. Oops. Kailangan ko palang kopyahin to sa Logic. So, since itong unang to is yung channel 1. Okay. Okay, so now na-match na natin yan. Kailangan nating edit yung MIDI environment naman. Hindi pa muna. Kailangan natin gumawa ng track stack. So,
hindi mo siya makikita dito, itong mga auxiliary tracks na to. Kasi hindi siya automatically gagawin ng logic. So, gagawin natin is, select natin yan, create track, para lumabas yun doon. So, minimize muna natin yung mixer. So, ito na lahat yun. Open natin ulit yung contact para makita natin. Yun. Click. Okay. Okay naman siya. So, next step is gawin natin siya ng track stack. Okay, track stack. Create isang stack. Yan. So, usually ginagawa ko ay nire-rename ko siya as kung ano man yung pangalan ng track stack na yan. So, map P4. So, palitan ko lang din siya ng track color sa red and ng icon. Same icon nun. So, yun. Okay, next step is palabasin yung notes sa piano roll, note name. So ngayon, ang nakikita natin is yung default layout ng piano roll. Gusto natin makita yung bawat piece ng kit dito sa piano roll. So, para gawin yun, kailangan natin i-edit yung media environment. So, open natin yung media environment. Yan. And create or new mapped instrument. So, lapit natin siya dyan. Ito yung pangalan ng bawat note sa piano roll. Equivalent sa MIDI. So, ginagawa ko usually is delete lahat to. Ang trabaho pero mas malinis lang. So, okay, delete ko muna. Yun, so malinis na. Next is, kailangan natin kopyahin yung equivalent ng bawat note sa GGD. So, kailangan natin open ulit yung GGD. So, kailangan natin kopyahin ay yung nandito sa settings, sa mapping. So, ito yung default mapping ng GGD. So, copy lang natin yan. So, marami siya, pero once na-copy nyo siya, every time na bubuksan nyo yung piano roll, makikita nyo yung pangalan ng kit instead of hulaan yung mga piece ng kit sa piano roll or pag sobrang tagal niya na ginagamit to sa ulo niya na siguro yan. Okay, rename ko muna itong mga ito ulit. 0. Okay, so rename na natin siya lahat. Ano siya? So, next step is, close muna natin yan. Oops, sorry. Natin yung media. So, next step is i-map to drag tong map instrument dito sa track stack.
map P4. Yan. Ano ang nangyari sa kanya? So, gawin ko na siya ulit. Map P4. So, i-check ko lang kung then connect cable nito dito sa map P4. Move. That's it. Testing natin. Open muna natin yung contact. So, dapat, yan. Ito na siya. Hindi na natin kailangan manghula ngayon kung alin dito yung bawat piyesa ng kit. So, try natin. Kit. Okay, so it's working. Yun na. Meron ka ng map P4 kit sa Logic Pro. So, next step na lang is file save as template mo na lang to para hindi mo na siya kailangan ulitin yung buong process. And yun na, meron ka ng map P4 sa Logic Pro. Salamat sa panood. Thank you.